Thank you, my daughter. Daughter. About my app. Yo, what's up mga boss madam? Ako nga pala si Sarge, and today's video, pupunta kami na Junakis sa Dumangas, Iloilo. Kasi mag-bakasyon kami to ng saglit lang po. Mga boss, yun kasi magse-celebrate doon yung aking nanay ng kanyang 68th birthday. So, nandito na kami sa barko. Ayan. So, hindi kami nakaabot ng 6 AM na trip. Pero buti na lang nakaabot kami ng 10:30 AM na trip. So, saktong-sakto. Mamaya, pagdating namin sa Dumangas Port, diretso na kami sa kanilang barangay, no, sa Dumangas. Malapit lang man yan siguro yung kanilang barangay kasi mga almost 2 kilometers lang. Ayan, so excited na si Junakis, napapasaw-sayaw na siya. So, first time niya dito, sumama sa akin at saka mag-overnight doon sa Dumangas, sa barangay Kansilayan. So, eto na. Kakalapag lang ng barko and diretso na tayo doon sa bahay ng aking nanay na ma-feel mo talaga na province ang Galawan. Yan, kita mo yan po. So, ito yung manok to bossing, no? So, 7 malalaking manok. Yan yung mga kahoy. Yan, probinsyang-probinsya mga bossing. Ito, piniprepare na yan para bukas. And then, pagkatapos nyo, no, lumakad yung kapatid ko kasi sinabihan ko siya na isama si Nina saka magbili ng kanyang bubbles at kanyang gatas pa rin. So kasi sabi ko sa kanila na bubbles lang yung hingi na yan okay na. So pagkatapos niyan, after ng mga ilang minutos, pumunta kami dito sa may boulevard ng Dumangas. So maraming pagkain dito, yung mga ihaw-hihaw, ihaw dyan, ihaw doon. At dyan makikita mo ang boulevard. Yan. So, dito muna tayo. So, ito medyo hindi pa makulimlim. Nandiyan yung kapatid ko. Dalawang kapatid ko na babae. Then, yan yung Junakis natin. Yan, kita mo yung view. Yan. Makikita mo yan. Guimaras yung island na yun. No? So, ito na sabi ko nga. Bubbles lang yan yung gusto ng anak ko. Walang masyadong hinihingi kasi napakababaw ng kaligayahan. Makalaro lang ng bubbles. Goods na. So, hanap kami dito muna ng pagkain namin. Medyo nagugutom na. Yung mga bulati ko sa dyan, nagre-request na. Okay, ayan na. So, hanap kami dito muna, busing ng ng mga finger foods, no? So, gusto ko dito kasi tawag nito, yung mga ihaw-ihaw. Gusto ko ng mga ihaw-ihaw. Ayan. So, hanap tayo dito. Ito yung mga festival. But anyway, no? Yan, ito na. Ito na yung ating pwesto. So, hanap tayo dito tayo. Ayan, kasi may nakita ko dun ihaw-ihaw Yan. Ayan, Pero, sabi ko, try natin muna dito, bossing, yung kanilang siomay. And then, yung ihaw-ihaw. Yan. So, sa hindi nakakaalam, mga bossing, no? Kahit walang fiesta dito, kasi this day, kasi May 4 yung araw na to, May 4. Pagka kinaumagaan, fiesta sa Dumangas proper, no, sa town. Pero kahit walang fiesta dito, bossing, nandyan palagi yan yung boulevard. So parang tourist attraction na, may mga basking pa dyan, no. Kasi siguro hindi ko alam kung oras na ang basking yan. Siguro kapag walang festival, I think siguro mga Friday, Saturday nandyan sila. Ayan. So may nakita ko dito, mayroong nagsasayaw sa bandang dulo. Yan, siguro check natin yan kung ano bang ganap yan. Ayan. May mga mas masayaw-sayaw rin, no. Tapos na pagtanungan ko nga dito kasi bukas daw yung highlight ng pagsayaw niyan. May per barangay na contest ng Zumba. Ayan, yan na po yung nightlife. Yung tawag nito yung ganap paggabi, no. Makikita mo yung lights. Yan, pinuntahan natin kanina yan. So, wala pang lights. Ngayon, medyo madilim na. Makikita nyo yung lights natin. Saka maganda dito, bossing. Napaka-aliwalas, no? Saka malinis dito, bossing, sa Dumangas. Malinis. So, salamat dito sa mga local government nila. Pagkatapos yan, bossing, pupunta kami dito sa may perya. So, hindi talaga mawawala pag merong piyesta, no? Kahit na barangay, merong perya. Yan. First time na kasama ko yung anak ko, pupunta kami dito sa may perya. Yan. So, binayaran na ng boyfriend ng kapatid ko yung aming entrance. So, nalibre naman ako.
ganyan lang, no? Para malibre. Ito na. Yan. So, hinahawakan yan ni Richard. Yan. Kasi gusto niya talaga target shooting yan, mga gangster ba. And then kinumagahan yan, early pa ako nagising. Kita mo na yan, nagsaing na agad. Ito yung manok din to. Yan, kakainin namin yan mamaya breakfast. So nagkape ako. Kita mo yung background na yan, typical na pang province. Yan, makita mo yung yung luma na nilagyan ng inilit tubig. And then pagkatapos niyan, ito na, lumabas ng anak ko, nag-bike. And then pagkatapos ng bike, so nag-prepare na kami dito. Hindi ko na masyado dito na videoan. Ito lang na videoan ko pa tong popang na to, yung aking kapatid yan yung isang original gangster. Hindi ko na videoan yung paano pagluto niya kasi sobrang busy mga bossing, kasi kami lang dito nagtutulong-tulungan So thank God na-secure na yung lechon. Yan yung mga bisita ni mother. Yan yung mga mga casino gangs. Okay, yan na yan. So malapit na yata yan na magsisimula, no? Yan. Tapos pagkatapos yan, so nag-pray kami dito. Hindi ko na nanonood ng audio dito, boss. Kasi dito medyo emote talaga yung nanay ko. Alam mo yung yung feeling niya na kasi hindi naman kami ganoon kamarangya yung buhay. Alam naman ng lahat, yung nakakilala sa amin kung ano talaga yung dinanas namin, no? Kung ano talaga yung history namin, kung bakit kami nagpupursigi para sumika, para maging tawag nito, maging maliwalas yung buhay namin. Kasi sa nakakaalam lang sa amin, alam nyo yan kung sino man kayo, basta nakakaalam sa grabe talaga yung dinanas ng buhay namin. Parang sabi ko nga sa nanay ko, no, pag pinadala natin to sa Maalala Mo Kaya, nako, lagot yung dito si Charo Santos. Kasi siguro mga 4 na libro siguro yung sulat dito, kasi grabe talaga yung nangyari sa amin. So to make the story short, so nagpursige lang kami, umiwas kami sa mga taong mainggit, masyadong negative focus na kami sa goal namin, tutok kami sa mga taong nagmamahal sa amin ng tunay, o siyang sa amin, nag-aalaga sa amin ng tunay, yung kahit na kaibigan mo, turing kapamilya ka. Yan, yun kami dumidikit. Kasi yun lang talaga ang nakakaintindi sa amin. Yan. So ito na yung bunga, mga bossing. So wala, no? Sabi ko nga, yung buhay ay weather lang, no? Minsan nasa baba, minsan nasa taas, pero palaging yung paa nasa nasa baba lang. Alright?